Nimbula bola pinakatalamay na daw pakamureto manandro ni Pepa ni bisinisingo. Pambula talita kaningolia tabiti ko ni singa to city. Nakatulo ni singa ni bulo February. Bikin da bakiti kanya bikin ito do kusara. Bikin mo ni daw ito koni, nang ito kani, kami ito kanya pang bisnisi. Kami bulan ni bubale. Iya, via may bisura titik nga na buko ni buli ng bisnisi. Na bisnisi ka undo waseti ka na nakana italanoa. Se nakana ipo kamadala nando ni Pepango. Nabuli na bakadorito ka na kabisarangani kuwa. Rata tiko na una nakaloko nang una bikito. 6 p.m. here, MST. Kailangan, rata tiko nando nakaloko na sinalib may biti. Kailangan, doon si tinikaro. Danang una ba yayo. Ona kila na toro na matataning ona usa ni klay na puno ko na semati ko makina. Kaya kay ko register nga na website ko sa ato kong koreda ki. Iko nang kay toro na email sana salitikan kinabi ko nang una man na nangauna na tigabukina nangauna na tigabukina na vano ay ko kay tigati ko kinanggol. So yan ang gero ni matati kinabi ko. Iya kay kito Canada rata lang nga kay Google tak nga bakata kiko 6 p.m. MST. 6 p.m. nang manake. Araw niya nang may turkina na ibang madalato man ni online business. O klani sa kung nangono sa ando wasito kaya ni pinakan ni karabing business ngo. Bibigyan na siya kakatiko. Balata. Nabika sa karote kirauto weekend. Wala nga na. Doon na mateman na ako nabuli. Nabuli ko sa makarote ko dito weekend. Bida naka, ko reda ni totoo ka ng karab ng business ko. The training is provided. The automated system is already in place. The mentoring and coaching is provided. And the support. Lebo na tools kung daro ni ba kaya ngataka. Kala mendaraw ni bakit hindi ba ito kinang business may bukea na nantanggarap ng business. Era baro tikito en alaman yung business ko. Yan nakangasa ng gayron to ko na buhat ko ike is as. Kaya ba kayo doon duway na nandaro ni Solia na nandangaw na. Pag Solia na nandayaw, mendaro ni tikabunat kinanandado yung business yan. Here. As long as you avail your time, avail yourself, anytime, anywhere. Yan, nakatitokat ka na. Anytime, anywhere. Bimbing kami tiko ko na mo tools ni karabi business na mo telephone sa ko na mo laptop. Kami tiko na internet connection. Kung nang una kaya sa aron da access to na internet na dapat kaya nakatusa na free wifi. Na nabi pa mo so inda. Klaro, bibya na ba yung mga tao ni so na bibalapal. Sarto nga na di wifi. So, sa turaw to ya. Turaw to na mo telefon. Ondo basya mo kalabayaw ng bimbini ng tabakabakarawi. Ng tabakabakarawi ni Singa Toka. Se tubi naksarto nga ng bula. Se rawa pinakatunay buru-buru. This is the best time for you to build something on the side. May base tayo weekend. Nangaw na talaga to makina sa nanre. Se nangaw na sa dada bakina ng tabakading. Buenas singa ng tabakading. Klasa, ando tal ng bakibo, sindang iti ko ng go, sindang iti ko kining ko nagkaroon ni bulan ng bakibongo. Now we are another year closer to our retirement year. Tapos tala ng weekend na sa, kaya kayo ko sa over 40 ko like me, sa sibete ko na bakibasa ng bulan, na may bakining bulan, wala ka sa rito ko. Binakata mo bibayal kang kata ka weekend. This is something that you can look into it. Untuk kabagilang balata ni raw-raw na kanang garang-garag. Raw-raw na kanang garang-garag. And not only that, kala bakararata ka na kanang garag. Bisa ko na mo na libo-libay. Ninggo, hindi na ka mandanga, matay, hindi na ka kenda sa
Enta pa kaya nga takasartunga na visinga. Muga weekend na nanda yaya bakilibang ko sa bakanga nanda kana we can't go without it. Nalalaman nindo na singa may bakanga ninda singa ni mista kana nanda kana nando na singa sa menda mista kana ngunuai. Menda dalata ngunuai sa menda dalata baka na mo sabi abata litunga ya nanda bakaya nga taka nanda yaya bakilibang. Mabibi manda na talibon ya. Sabi basartunga ya. So ko saranga nanda ngawna batanga ya. Rawan ninda Mukida wala nga makantang karabati ko na mona libo-liba. Kamitik mo ni kinento na nanda. Business in dana kandara ni baka to kame nanda. That is ours. That is in our control. And that is something that we can pass on to our children, parents, grandparents. Levo na bumbu doreder na sa tamban yung pulayara sa baka makumpuni. Tanto kuno ira nira man karab ng business ngo men palet nira redan ko ento nakararon ni pasuli ver na makumpuno ya weekend to na se bera ni baka makumbuni se ti kon baka ngango se da baka ngango na lubenta ngo ento naka entara ni da soli ver na lubenta na kay sole ani vera na makumpunta. That's ebatu ya na model ni business ngo so be ko mo nakila baka binaka na beka umaniti ko na laman business ko may tiko na kanabuli ko visure tikinin ko o may tiko na buli na tabi ko. It doesn't matter where you are in the world. This business is global. La, da na Canada mo baka didi ba to endo ng business siya baka to ng business that runs to the ends of the earth. This is it. This is your chance. Kaya kaya sa baka mo riyo tiko may klana no. Vida nung post na no. Ayaw kuna chuka kina na klango indona ka ikordi ba kaya nga taka kina na mo 5 to 9 9 to 5 9 a.m. to 5 p.m. ngona na mo ngona ni zakazaka. This is what I used to pay for my bills nangaw nango ba kaya nga taka meraw ni sa tabat ko kina na nang bili nang kumbula nangaw nango may ba na 5 p.m. dawiri to 9 a.m. Ngo bil taka chiko kina nanongo business something that will take care of me in the future. So ang gando baka rumah tanga na lamaning ngona ya sa ngona ni suka na kabi sa ngona na matakalilay niyo yan rabak mataka ang garabat ako sa ngona ko ng business ko ya it's very flexible like that yo sa ni wili ka ngona ba ngonggo ngona nda sa ngona nda break. Second to ada tunga bukan to Kalau lo memandangannya 9 to 5 ya, or 8 to 4, whatever time you start, or 7 to 3. Ndo to must nga na to na nantangaw ni break. So with your phone, going down a kairawan niyo. Kaya nga takato, mo takabikin. So na takalalay sa rin naman business. Kaya nga takato nga kinanong talibon. Yo sa ko yan ko, obviously nga na nabuli. If you are interested to learn more about this online business, what you think I kong beka? So, rare kong beka, I don't know. Taba na mo ulumbale. Yeah, turmani kala waran yung merong wada na nanritalan no. Bunga ratilo mo na ulumbale batangay to weekend. Ay tutala nga bere na nga una. Era take bukina. But, they're successful now. Nabuli ito to bata, weekend ito ako na turmay lamay. Siya nindo aten na matakalibuli. It's the same for everyone. The system works for everyone. It's the same system, and it's proven working. It's been running for years. So come and learn more. Today, tap the website www.leabless.com. Meron ni dola pa ba ko na form mo bakalawena. Register. Okay na. Wala ka sir na email nag-imbiyan niya na mo inbox na mo email nga merawan niyo access ta kina na link to watch the free info session today. Yes, ako ya may biyo ni ko. Thank you again. Wala ko libikim nito ko na dobito ko niti ko may. Bikim ni nando comment ti ko may. Thank you so much. Thank you for your support. I really appreciate all of you. Thank you. God bless you all. Nikalong ata ni mo binak.